invites. Ito, nandito na ako sa bank ni JL. Shoutout kay JL agad-agad. And sa TRF natin, guys, or the Royal Family, shoutout sa inyo. Kung hindi pa kayo nakasali sa aming group, pumasok na kayo dito, guys. Sobrang simple lang makapasok sa ating family or TRF. Meron tayong group. Uy, may pending pala tayong mga posts. Approve natin yan lahat. Sorry, guys. Ngayon lang talaga ako nakabangon. Hello, Ate Sesa. Hello. Hi, TRF. Let's go. Share nyo na yung stream natin, guys. At para umabot tayo ng 100 ngayon at bonggang-bongga nga ang papa-giveaway natin pag umabot tayo ng 100 viewers. Let's go. Sabi ko kay JL, magbigay tayo ng 5 tayo ngayon. 5 huge, gold huge Hellrock ata papamigay niya. Tapos, kapag umabot tayo ng 100, guys, papag-giveaway natin yung sinabi niya kahapon na 10 gold huge Hellrock. Kaya talagang sabi ko, I need to go. I need to stream right now para makapagbigay tayo sa inyo, guys. Kaya mag-exclamation point notify na dyan para naman makasalis kayo sa ruleta natin in a bit. Ayan, papin naman ako nito. Uy, wait. TRF po ang pangalan sa Roblox. Yes, sir. Kailangan lang ilalagay nyo yung TRF dyan sa pangalan nyo. Ayan si Faith. PSPH to pero nag-transfer siya to TRF. Love you, Faith. Ayan. Andito na pala ang Hi, gang! Sis, kakastart lang namin ng Valorant. Ano ba yan? Umay naman. Nag-live ako eh. Haha. Nag-live ako, be. Wait lang, papin muna ako. Ay, sorry. Nagba-Valorant daw si... Yes, I'm live right now and we have a lot of giveaways. Bonggang-bonggang pag-giveaway. Kasi pa 9K na tayo, guys! Magna 9K na tayo today. Today ba yan? Mag-follow na dyan mga hindi nagpa-follow pa, guys. Kung ako sa inyo. Teka nga lang, ipipin ko yung group namin. Facebook group open for everyone to lahat ng naglalaro ng Mobile Legends, Roblox, tapos Among Us soon tayo, guys. Shoutout sa mga naglalaro ng Among Us dyan, guys. Abang-abangan nyo yung stream ko niyan. Bumili na ako nung game. Comment mo nga ulit, be. Nilalaro ko lang. Nilalaro ko off-stream para naman hindi tayo ngarag-ngarag pag nag-stream tayo ng Among Us for the very first time. Ayan, be, pakipin lang nung yan. Thank you so much sa pagpin. Kahit nagba-Valorant, love na love talaga ako ni Sean. Thank you so much. Thank you so much. Bakit di nalabas ang share badge ko? Facebook? Ano ba yan mga Facebook? Talaga si Facebook. Ayaw magbigay ng badges. Ay, magre-reset lang ako, guys. Tapos pupunta na ako to Tech World. Kukunin na natin ang high-tech hoverboard ngayon, guys. Oh my gosh. Hi, Carl Aramis. Si Limsik, hello. Hi, te. Shout out po. Hi, Limsik. Congratulations. Kahapon nanalo siya ng dragon fruit giveaway natin sa Blocks Fruit. Limsik, congrats. Hope you enjoy your dragon. And sana maging malakas ka dyan lalo sa Blocks Fruit. Kasi, syempre, ang dami kayang nag-join ng Dragon Fruit giveaway. And that was given by Alakdan, si Chickens, if he's here dito sa Discord. Pero thank you na rin kay Chickens sa pagbigay niya ng dragon, bonggang-bonggang dragon dyan. Hi, me, can I have HC pets? Of course, guys, papamigay natin ngayon ang mga HC pets. Eto muna, pasilip. Pasilip sa bank. Kasi 1 million na lang, 20 na ako. Oh, 20 million ka na? Yes. Ito, guys, ang mga papa-giveaway natin. Galing na to sa Tech World. So, mas maganda yung mga bigay dito ng tech coins. Kung wala pa kayo sa tech, pwede naman yung isave yun para pag nakapunta na kayo doon, yun na gamitin nyo doon. Okay? Saan nyo po, paano makikita na, nasa public ako, guys, eh. Kasi nasa hardcore tayo right now. Magre-reset lang ako, guys, pero if you can, wait lang. Mag-go signal ako pag nag-invite na kayo sa bank, okay? Ayan, may top fan na si Shev. Hi, Shev. Ayan. Sa mga may top fan dyan, guys, meron tayong monthly na 5 billion sa inyo. Alam nyo na yan. So, syempre, dapat
i-display nyo kapag meron na kayong nakuhang notification from Facebook na may top fan nga. Okay. So, lalaroin muna natin guys bago tayo sa pag-giveaway. Giving you time para mag-exclamation point notify guys. Automatic pangalan nyo sa roulette. Maya-maya lang magsisimula na tayo ng raffle. Once I drop the pinned comment na nung kung anong papag-giveaway, doon na tayo mag-i-start. Ayan si TRF Fate. Oh my gosh. May bibigay daw siya sa akin. Trade na. Trade. Alam mo, kita nyo naman balot na balot tayo kasi nga nilalamig pa ako ngayon, guys. Sobrang may sakit ko. Ay, only girls would know kung ano yung pain na nararamdaman ko. So, alam nyo na. Grabe. Congrats po. 1.8 na daw siya sa PetSim. Wow! Rank? Huwag ka madismaya. Uy, walang dismaya dito pag nagbibigay kayo, guys. Sobrang appreciate ko dyan. Sobrang appreciate ko yan lahat. So, bigyan na rin natin siya na HC. Ayan. Hi, Aldrin. Uy, Ate Sesa, ngayon lang ako nakanood. Okay lang, ngayon lang din ako nag-live eh. So, ganda. KJ, baby. Wow, congratulations on your day 1 and day 2. Yung day 2 niya pinanood ko, sobrang comeback. Tapos yung day 1 sweep nyo. Tapos, grabe. Did you win? Tapos na ba yung laro nyo? Hindi ako nakabangon or anything kanina to watch. But I hope you won, Phoebe. Sobrang nag-support kami dyan sa inyo ni Boss G. Sana nalo kayo kanina sa Ascend tournament. Hindi ko alam kung anong name nung mismong tournament, guys. Pero follow nyo si KD Baby sa mga Valorant avid fans dyan. Or sa mga hindi rin, mga gustong matutong mag-Valorant dyan, manood kayo kay KD Baby. Me, 1.4 na ako. Wow! Iron Merch! Congratulations! 1.4 na daw si Iron, guys. And sobrang thankful ako na yung mga nag-view din ng stream support din si Iron. Kasi sobrang support din yan sa TRF. So, thank you so much, guys. And please, sa mga hindi pa nagpa-follow kay Iron Merch TV, i-follow nyo na yan, guys. Kasi marami rin niyang ipapag-giveaway. Uy! Oh my gosh, Flapa! Capybara exclusive! Huy! What the? Oh my gosh, Faith. Ito pala yung sinasabi mo sa Discord. Naku, nahiya na ako. Kailangan kong bigyan to ng maraming pang-grind. Nasaan ka pa ba? Remove nyo po yung HC pet. Di ko po need. What? Naku, thank you so much, Faith. Bigyan na lang natin siya ng gems. 5 billion gems. Ayan. I don't have this Capybara exclusive. Kaya sobrang thank you, Faith. Pati itong Flapa ata wala pa ako. Pero this... grabe, thank you so much for these party cats. Grabe, ang dami naman nito, Faith. Wag na po. Kunin mo na. Magtatampo ako pag di mo kinuha. Dali. Have fun. Thank you. Did you win? I hope you won. Ay. Wala, di kaya ng points niya. 1 billion. Okay. Sana pwede kasi nakakahiya naman. Hala, meron pang huge Hellrock Faith. Oh my gosh. My gosh. Exclusive and huge ang pamigay sa atin for today's video. Agad-agad. Kakasimula pa lang natin, ha? Bakit ganito na mga pinamimigay nyo? TRF, grabe ka talaga. Faith, I love you. Thank you so much for this. And this, wait, for 143 pa? Ready tayo, ready. Hopefully, kaya na lang 1 billion yung gems niya. Pero thank you so much, Faith. Shout out kay Emmanuel Carrien. Hello, Ken. Ate Pengi naman ng Hardcore Pets. Guys, papamigay tayo ng more Hardcore Pets today. And mga huge. Thank you so much, Faith. Sobrang grabe yung binigay niya. Okay. Faith, punta na ako ng ha. Thank you so much, Faith. Kung nakikita niya man to, guys. Ayan, si Erica Gaming. Happy streaming me. Thank you so much. Pa-shoutout daw. Hello. Follow nyo si Erica Gaming din, guys. TRF din yan. Na content creator.